guys! Welcome to our YouTube channel. So for today's video, i-share ko sa inyo kung paano mag-edit ng simpleng video gamit ang Kinemaster. Para sa mga aspiring vlogger dyan na gustong maging vlogger kaso hindi alam mag-edit, itong video na to ay para sa inyo. Basic lang yung ituturo ko sa inyo. So ayun, punta muna tayo sa apps. Dapat mag-download kayo ng apps na Kinemaster. So, punta natin yung Kinemaster. Ayan yung Kinemaster. Open nyo yung app. Then, antayin nyo lang. Tas, ito ay click nyo. Then, yung size na gusto nyo. Ako ito. Ayan. Ayan. Pag na-open na yan, pwede ka na dyang mag-start. So, una, kailangan natin ng background. Open mo yung media. Tapos, itong background. Ayan, mamimili ka lang ng background dyan. Provided na yan ng Kinemaster application. So, piliin natin yung color. Sige, color pink na lang muna. Yan. Then, dahil meron na tayong background, pwede na tayong mag-add ng mga gusto nating ilagay sa video na gagawin natin. So, itong gagawin ko, simple lang, mag-add muna tayo ng text. So, ayan, may background na tayo. Ang next natin gagawin ay i-open naman natin tong layer. Ito, click nyo yan. Then, maglalagay tayo ng text. Click nyo lang yan. Tapos, pwede na kayong maglagay ng kung anong text content na gusto nyo ilagay sa video nyo. Ako, ilalagay ko ito. Welcome. Ayan, kunwari yun yung gusto natin ilagay. Welcome. Pwede mo tong palakihin o paliitin. Pwede mo din siyang i-change ng color. So, meron din siya ditong style ng letters kung anong gusto mo. So, babalik tayo. Click mo lang to. Ayan. Then, ayan, madami siyang choices. Madami diyang provided. Pwede ka ding mag-download. So, gusto ko itong Latin. Ito ang pipiliin natin. Then, pag okay ka na dyan, click mo lang yung check na icon. Then, yan. Welcome. Then, pwede din natin siyang ibahin ng kulay. I-click mo lang to, itong puti. Yan, click mo, lalabas na yung mga color na available sa kanya. So, lalagay natin tong ito na lang purple. Then, i-check mo ulit kung okay ka na sa kulay. Yan, welcome. And then, meron din ditong mga style na pwede mong idagdag. Ito, meron siyang shadow, may glow, tapos may outline. So, add natin tong glow. Lagyan natin siya ng black. Then, i-check mo ulit. Then, hilain mo lang to pakanan. Yan. Yan. Nagkaroon na siya ng parang glow na shadow. Yan. Then, ito, outline ulit. Pwede mo siyang lagyan ng ibang color kung gusto mo. Pero ako, okay na ako dun. So, ganyan na lang siya. Then, kung okay ka na dun, i-check mo lang. Ayan. Then, mag-ano pa pala tayo? I-add natin yung animation. Meron pang animation kasi to. So, i-check mo lang tong welcome. I-click mo lang siya para ma-highlight welcome. Then, lalabas na yung mga suggestion na pwede mong gawin sa text message. Text dito sa ano pala. Text message tuloy. Text dito sa inyong video na gagawin. So, may in animation pa siya. Pwede mo itong i-click para makita mo yung mga style na pwede mong gamitin. Merong fade, pop, slide right, slide left, slide up, slide down, clockwise, ganyan. So, ako ang favorite ko is, teka, ano na ba kasi yun? Teka lang. Ito ata yun, pop. Try natin yung pop. Ito nga yung pop. Meron din siyang nakalagay kung gaano katagal siyang magpa-pop. Ito 1 seconds lang. Meron ding 1.5. Ganyan. Mas matagal.
So, piliin na lang natin yung 1.5. Kung okay ka na dyan, pwede mo na siya ulit i-check. Yan. Then, kung okay ka na dyan, pwede mo siyang i-play dito. Yan, ganyan ang mangyayari sa video natin. Then, after nyan, kung okay na sa yung parang intro-intro mo, pwede ka pa dyang mag-add. So, try naman natin yung mag-add ng video mismo. Yan. So, hanapin lang natin yung video na gusto nating ilagay. Ito ata yun, camera. Di ako sure kung nasan siya. Ito yata. Ayun. Ito yung video natin. So, kung ganyan yung video mo, pwede mong gawin, lagyan mo muna siya ng background. So, left side yung delete. Yan. Deleted na yan. Then, maglagay ka mo ng background mo dyan. Black na lang ang piliin natin. Tapos, ito, pwede mo siyang i-adjust pa kung gaano kahaba yung background mo. So, since medyo mahaba yung video, habain natin ng konti, no? Layer na tayo kasi magle-layer tayo ng video para pwede nating ma-adjust yung video na gagamitin natin. Yan, yung layer na lang i-click natin. Then, media. Then, punta tayo dun sa video, dito siya, naka-save. So, ito yung video natin. Ayan, no. Ito, pwede mo tong i-adjust para maging ganyan yung kakalabasan niya. Then, pwede mo pa siyang palakihin. Pwede mong isagad yung laki nitong video hanggang hindi na makita yung background mo. Teka lang, nasobrahan. Yan. So, papalakin ko pa siya. Ayan. Okay na to sa akin. Then, kung okay na, i-check mo lang to. Yan. Pagkatapos mo yung ma-check, kung okay ka na sa nilagay mong video, pwede na tayong maglagay ng music. So, ito, i-adjust mo lang yan. Punta ka sa gusto mong pag-starta ng music. Kung yan, okay ka na dyan, dyan mo gustong ilagay yung music. Sa audio ka naman, pumunta, click mo yung audio. Then, ito yung mga sounds na na-download ko. Pipiliin ko to. Ganyan. Then, yung last side natin. Yan, andyan na yan yung music natin. So, i-check natin ngayon para ma-add na siya sa ating video na ginagawa. So, ayan. Para ma-check natin kung okay na sa atin yung video na ginawa natin, i-play natin ulit kasama ng music. Ayan, sa akin okay na to. Tama naman yung paglagay ko. Then, gusto ko pang mag-add ng picture ko na isa. Dito na tayo magpunta sa media. Then, hanapin natin yung gusto natin. Ito. Click lang natin yan. So, magiging ganyan ang itsura niya. Then, i-add pa natin yung isang video na na-download natin. So, ito na sa media na din tayo kasi hindi na natin gustong maglagay ng background. Dito tayo sa download kasi din-download ko lang yon. Ito ang ilalagay natin. Ayan. So, yan. Kung okay na, click mo lang to. Check ulit. Then, pwede mo nung putulin yung music para mabawasan yung kalaki ng video mo. Yan. Click mo lang yan. Then, trim. Dahil okay na sa akin tong video na nagawa natin, pwede na natin siyang i-download. So, ganito. Para ma-download mo tong video na to,
I-click mo to. Yan. Then, puntahan mo yung in-edit mo. Ito yun. Then, i-click mo to. Ayan. Pwede mo tong i-adjust. Ito. Kung gaano kalaki yung MB niya. So, export mo lang. Ganyan ang mangyayari. So, antayin mo lang siya na ma-download. Pag na-download mo na, masasave na yan sa phone mo. Thank you for watching, mga kapamilya, kapuso, my dear citizens. Sana please like and subscribe. At check na din ang notification bell para sa susunod nating mga videos. Thank you for watching, guys. God bless you all.